Straight to the point. Now, unsa man ni mga higala ibot pasabot ug mingon kag covered transaction, mao man ni kasagaran mahigalang na terminong ato nadunggan. Atol mga higala sa impeachment trial, nagpadayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, no? Unya, so far mahigala day 10. Ni adto mga higalang kwan, milabay nga simana, mao na to mahigala ang kinini ang pizza 22 to. Pizza 29. No, kay 27 suna man 28 mahigala mo ang kontrasuna. So diri na mga kaigalaan sa kuan. Kinini ang matawag nato mga higalag kinini ang impeachment trial mga kaigalaan diri na sa may dapit na mga kaigsunan sa hay man ni akong kuan ani. Pizza 29. So ang gipresentar katong duha ka mga manager sa Land Bank. O moingon ni kag covered transaction ang kanang bangko ilan ang i-report ngadto sa AMLA, Anti-Money Laundering Council, kanang covered transaction kung panalitan dunay mo deposito or mo withdraw og kwarta nga 500,000 pesos above. Muna nga kami mismo na may experience dire. Katong mga hinabang nga gihatag mahigala sa mga tao, kung atong withdrawon inday maris nga tibuok, ma-question ta. Panguntanon ta. Sa imong withdrawon 400,000 madara. Pero mulapas, pero usahay po mulapas mo justify ta. Kinahanglan pa ta mo justify ba? So covered transaction siya 500,000 pataas. Yan na po'y gitawag mahigalag unusual transaction. Mahimong unusual pero dili siya illegal, dili po siya suspicious. Unusual lang. O doon na po'y gitawag mahigalag suspicious transaction. Nga kana bang nagduda mahigalang tagabangko unsa maning kuana? Kadudahan ba? So mo ni ang mga termino nga igamit pagpresentar mga kagalaan sa Land Bank manager. Duha man to ka mga managers ang gipresentar. Ang una si Violeta Constantino, nothing to cross ang defense. Unya ikaduha mga higalang gipresentar kadto si Ninita Camposano. So atong balikan gamay ning kang kuanda kasama nga names. Gipangutana si Miss Violeta Constantino ni Senator Bam Aquino. Dito mahigala na explain nga kini walay ingon nga dunay illegal nga nahitabo. Mga kaigalaan mo na nga ningon ang defense nga nothing to cross na ato paminawon sa si Bam Aquino pag question niya. Ngadto mahigala sa witness. Tayan, bakit ang isang transaction? Okay, yung suspicious po, ano po yung regulasyon kapag nagsasabit po kayo ng suspicious transaction? Ano po yung batayan? Bakit ang isang transaction ay suspicious? Kung sa tingin po namin ay doubtful po yung transaction. For this particular po, hindi naman po kami nag-doubt kasi alam namin po na legit po yung transaction. Pause, Okay, kaklawin ko kanina Posa, So, ingon suspicious kung doon na kay doubt sa transaction. Pero kani, wa man may magduda. Kay legit man. Na-explain. Balik, i-rewind gamay dong. Kay kini man gud mahigala lagi pa klaro gyud no. Human naman og direct examination ang prosecution, wa manghigalay cross ang defense. Ang mga senator judges mangutana naman. Ang pinangutanaan sa mga senator judges depende kung minority black ka o majority black. Mo na prangkang pagkastorya ha. Sa atong obserbasyon. Although dunay uban nga fair paghapon o pinangutanaan, pero dunay uban may galang bias pinangutanaan. Ang dumadapig mahigalang Sara Duterte, bias o pinangutanaan. Ang dumadapig po mahigalas Malacanang, bias po o pinangutanaan. Doon na po uban din nga medyo fair pa. Nagpaabot pa maning uban og nabagi ebidensya wa ba gyud. So kini pangutanan ni Bam Aquino ngadto mahigala. Legit man transaction no may wala nila makuan no. Balik-balik dong, sige dong. Proceed dong. yung suspicious po, ano po yung regulasyon kapag nagsasabit po kayo ng suspicious transaction? Ano po yung batayan? Bakit ang isang transaction ay suspicious? Kung sa tingin po namin ay doubtful po yung transaction. For this particular po, hindi naman po kami nag-doubt kasi alam namin po na legit po yung transaction. Okay, kaklawin ko So, suspicious kung tan-aw nila, doubtful ka sa transaction. But kiniwa man sa mag-doubt. Kay legit man. Sige, proceed.
personally, meron kayong pagdududa, pero officially, hindi po kayo nag-report na suspicious transaction po ito. Wala po akong sinabing may pagdududa. Kayo Why na, sabi pagduda? nyo, nung nagtanong si Senator Tulfo, sabi nyo, personal Unusual lang. po ang nasabi ko po. Okay. So kahit at sa Okay, tingin po pause. nyo, unusually Ato na, gikoreksyonan pas bam. Wala man ko mingon na duda ko. Unusual lang akong gingon. Lahi man ang unusual, lahi ang duda. Unusual transaction, dili ba the usual mga higala? Ug mo yung kag suspicious, lahi na. So may ingon sa unusual, talagsaon nga transaction. Suspicious, doon na kay pagduda. Lahi man na kayo ang terminong talagsaon o pagduda. Oy, kalayo ra ana. Wala ko yun nga witness ilang gipresenta duha ka mga manager sa bangko. Wa nino mulaban sa prosecution. Ay la fair lang ba? Sa pangutana tubagon. Pagtubag pa hinoon. Wa man kumingon nga wa may duda gyud sila. Amo ning nahitabo. Sige, proceed kasamang names. hindi nyo po ito ni-report bilang suspicious transaction. Hindi po pwede magsabi po na na nag-report po kami dahil nga po i-invoke po yung AMLA law. Okay. So, covered, definitely, kasi it's above 500,000. Pero yung suspicious transaction, ayaw nyo pong sabihin dahil covered po ito ng AMLA law. Kasi para sa amin naman po ay talagang hindi naman po siya suspicious. Okay. Sige po. Sige po, yun na po muna. Maraming salamat, Mr. Presiding Officer. Thank you, sir. Okay. Pause. Wa man gyud. Di man po to suspicious gyud. Wa basta magduda gyud. So mo ni ang gusto ko mahigala nga kadudahan to. Wa man. Legit man. Wala gipangutana. So na ang mga higala kana nga transaction unusual pero dili suspicious. Talagsaon pero dili kadudahan. Ha? Lahi man ang talagsaon, lahi po ng kadudahan. So, wa ma-report nga kadudahan, wa. Kaya wa man may magduda. Wa gaba. Wala kini mahigala nga witness, kini si, kininduha ka mga witnesses, pabor rin noon ni mahigalas defense. Ha? Mo na, pagpangutanas defense, nothing to cross. So far, wa pa ang prosecution, wa pa sila ka hatag og witness nga medyo doon na bay bomba unta nga kuan, wa pa. Wa tingali sa sunod. Di pa ko mo ingog kuan gyud. Base naa pa sila lain. Kay kadto bitong Article 4, tulo ka mga witnesses, si Kalilong, si Jeremy Lutok o si Matibag. Pag human ni Kalilong, sunod si Jeremy Lutok, sunod yung sa nga bomba na gikunoning kang Matibag, habay bomba nga wa man makabuto. Kani karon Article 1 unsa may ilang gisaligan ani nga witness. Kay gisaligan nga witness atong Article 4 si Matibag man. Karon gisaman si Ramil Madriaga. Romantikaan gyud og mo ni lang i-present. Straight to the Kaya point. unsa man yung pagsabot na sayo naman ang sabton. Ang covered transaction, tanan nga mga transaction sa bangko nga 500,000 above, i-report na nila sa AMLA. It doesn't mean nga illegal. But that is an SOP for the bank to report to AMLA. Basta doon ay transaction nga 500,000, it doesn't mean nga illegal. Mabitan na di ka basta-basta maka-withdraw o maka-deposito ng daghang kwarta nga 500,000. But mingon kag unusual o kinini ang suspicious, that's another story. Kanang unusual, pwede man ang unusual, but dili suspicious. Example ha, para sabtan lang ganito ba? Ha? Panalitan, kanang imong asawa ron, or kamong mga asawa na minaw ron, inyong mga bana. Hindi maris. Nagtrabaho ka og 8 to 5. Las 8 buntag mo in, las 5 sapon mo out. Nya ang biyahe sa imong bana, panalitan, 30 minutes lang or baka 1 hour, abot sa inyo balay, alas 6, abot yung bana. Kada Lunes nga tuskon, mabot yung bana, ana. So mo na sa usual. Kung usa ka adlaw, ana, wa mabot og alas 6, abot og alas 8, that's unusual. Pero suspicious ba? Depende. Ha? Ato iklaro ba ang kanabang simple na iyo man disuron ba gyud oy. Kamong naminaw na koron, ang inyong asawa or inyong bana
Muuli yun na matag alas 6 sa hapon, labing 8 to 5 ang biyahe, 8 to 5 ang trabaho. Plus biyahe, di po di mo istruktuhon mayo. Nga nung mag alas 5, wa pa kini pants out pa ko. Ha? So biyahe, alas 6, abot sa balay. Mao na inaanda niya, mo na usual. Dili gani moabot ang alas 6, unusual na. Pero ang pangutana kung unusual, suspicious ba? Dili. Di ka ka-conclude nga suspicious. Kay panalitan daig alas 8 siya na uli, alas 9, o alas 10. Unya, nakapananghid ni mo, nakachat ni mo daan kay. Nakapananghid ni mo nga, doon na may kauban nga namatay, adto mi sa haya. Dahil imong bana, o imong asawa ka uli, sa iyang naandan nga alas 6. Is it unusual? Yes. Unusual. Pero pasabot nga, naghimo siyag suspicious. Illegal. Para maklaro pa lang na to. Sumuni nga pagpangutana pa mahigalang ba makino, wa man may dili man suspicious, wa man may magduda gyud. Ato na niyagi katawa-katawa, mo to yung explanation. Doon ay unusual nga pag-withdraw mahigala, pero dili suspicious. Kana og niuli ng imong asawa ron or imong bana, ron niuli. Pag uli si imong bana, wa mo uli sa alas 6. Ni uli alas 11 gabi. Unya nakapananghid nimo nga day napay nakatik sa daan di ko uli og sayo ha kay mahapit minto sa kon na magoy among ang amahan sa among kauban namatay ba. So wa siya kauli sa alas 6. Kay nagvigil pa man sila. Ni uli sa alas 11. Unya ikaw nga asawa ikaw may nakailas ng banan, saldi ka sa banan, wa ka magduda. Unusual nga ni uli siya anang orasa kay di man mo inaandan. Pero wa ka magduda, dili ka dudahan. Gawas kung kanami ka suspicious, pag uli si Mumbana ron, alas 6, wa makauli, naabot sa mga higalag, alas 11 gapon nga oras, pero doon na ba kay lipstick ang kwilyo? Nakana mo mao na suspicious. Doon na illegal gihimo ni mataa. Nga wa man gikadudahan. Mo nang gipangutanan tagalan bang. Nya suspicious yung duha. Wala suspicious. So wala duda. Balik ka gud gamay si Bamakino dong para maklaro ba. Para maklaro ba sa sabi. Balik ka para maklaro nito ba. Simple naman kasabton. Lisod kayo hala, tuyo kayo na. Mo na paminaw mo si HP, explainan So, ano mo. po yung Ay, sa dong. regulasyon? Explainan mo para sayon masabot. Sa asol niya, imo pa tuyukon. Ayaw na. Simple mo na. Mo na, pangutanan ba mo? Dito ba siya? Wa man may duda yun. Legit man. Nyagi pa, naduda, suspicious. Wa man ko maingon suspicious. Ako ingon, unusual. Lahi ng duha ka words ay, unusual o suspicious. Kada kong kalainan. Diba, balikas Bambe. Tanawa, Yung suspicious po, ano po yung regulasyon kapag nagsasabit po kayo ng suspicious transaction? Ano po yung batayan? Bakit ang isang transaction ay suspicious? Kung sa tingin po namin ay doubtful po yung transaction. For this particular po, hindi naman po kami nag-doubt kasi alam namin po na legit po yung transaction. Okay, Tawa, klarawin ko Kayo na po. Tama? Kung sa tingin na mo, doubtful ang transaction, kada bang kay doubt pagduda, mo na suspicious. Nga kini sa tingin namin, hindi naman, wala naman kayong pagduda. O proceed, padayon dong. Po, sabi nyo, personally, meron kayong pagdududa, pero officially, hindi po kayo nag-report na suspicious transaction po ito. Wala po akong sinabing may pagdududa. Kanina, sabi nyo, nung nagtanong si Senator Tulfo, sabi nyo, Unusual personal po ang nasabi ko po. Pos. okay. Tama ha, gito bags bam. Huwag man kumingon nagduda. Unusual akong gingon. Ano yung kalainan? Sa unusual o suspicious. Two different words, two different meanings. Sumo ka na. Huwag man kumingon nga nagduda ko. Akong giingon, unusual. Kaya padayon dong names. At sa tingin po nyo, unusual ito, hindi nyo po ito ni-report bilang suspicious transaction. Hindi po pwede magsabi po na na nag-report po kami dahil nga po i-invoke po yung AMLA law. Okay. So, covered, definitely, kasi it's above 500,000.
Pero yung suspicious transaction, ayaw nyo pong sabihin dahil covered po ito ng AMLA law. Kasi para sa amin naman po ay talagang hindi naman po siya suspicious. Okay. Sige po. Sige po, yun na po muna. Maraming salamat, Mr. President. Wag yung kapindaw si Bam. Pagtanaw Bam, tubag mo yun. Pag tubag, si Bam may hutang pangutana. Sige, okay. Yan lang po. Ay, may manubag yung mga manager ng bangko. Tanaw na ko dili yung mga CPA kasi kayo dahi. Panginan ako. Duha ka mga ilang gipresent. Mayo manubag ko eh. So mana sa liman nga pagasulti kanang suspicious o unusual duha ka two different words, two different meaning. Layo kayong meaning. Mana akong balikon ha, ang imong asawa or ang imong bana naanad gyud kang mauli na alas 6 sa gabi Ug wa gani ka uli og alas 6 gabi mao nay unusual. Pero suspicious ba? Dili automatic. Kay pwede man mahigalang wa ka uli. Labi kay ikaw nakahibaw kay nday maris nga namatay man gud ang iyang kauban sa trabaho niya to nag-vigil sila. Dili ka magduda. Pero wa mo pahibaw ni uli alas 11 sa gabi nya do na pay lipstick ang kwilyo. Namo na suspicious. Labi pa karon pag uli sumbana alas 11 sa gabi na uli. Unya nakapananghid nga mo vigil. Di ka dili unusual but not suspicious. Pero wa pa ginaw makapananghid. Pag uli mga higala sa mumbana ang usa ka buton sa kon wa pa tiwas og batunes. Labi pa pag uli karon wa pa makapanipir. Ato lang yagi kataw-kataw man ay suspicious. Wana, giklaro pa bitang Robin Padilla mahigala ang pangutan ng Robin Padilla bila kay Robin no usahay makatunong siya gyud. Dunay pa usahay gadi. Pareha rin tulfo. Pero mas daghan ba yang pangutan ng tunong gyud? Kay kung may kadili mo ma-underestimate Robin Padilla, kamausad. Sa pangutan ng Robin manghigala. Daw, nga Robin Padilla, pangunta, kuha na dong. Kani, Robin o. Ano man yung nakuha man eh? Usual, hindi Mura na blur man Robin dong. Ay lang i-blur na dong. Yes. Kaka na. Kapag sinabing suspicious, ibig sabihin, maraming salamat po, isang mabilis lang po ito. Pagka sinabi pong unusual, hindi pangkaraniwan, hindi po ba? Yes. Kapag sinabing suspicious, ibig sabihin kahinahinala. Apa, sir. Wala po kayong nakitang kahinahinala, hindi po ba? Wala naman po. Opo, ibig sabihin hindi po illegal. Wala naman. Ang ano lang po kasi namin is yun sa check and cash. Opo, ibig sabihin wala pong illegal. Wala po. Kayo nakita. Okay, maraming Ah. salamat po sa prosecution. Straight to the Okay, point. pos. O ta? Kay klaro ang pangutana. Kahinahinala o katong unusual. O. Ang prosecution ng taon, lingo-lingo sa sao naman. Sila nag-present ato nga mga witness. Wa mo laban nila. Kadi mo ka nag-present kang witness. Unya imo lang. Pag ikaw bangko, manager kag bangko, o di ko O sa kamaturan mo, konsulta ako nyo, diktahe Ipatawag ka sa korte ron. O dili ko mo ka na unsay ako nahibaw-an, unsay kamatuoran para nako, mawalog lang ko na magkoy prinsipyo. Pangutanan ko ninyo, tubag unta mo tinuod nga tubag. Oh. So mo ni mga higalay na hitabo taon, porbida. Makalingo-lingo gid taong. Kuya to pangutanan Robin ha, pintok ka pangutanan, balik ka ro dong. Pintok ka pangutanan ning kuan ka Robin Padilla. So wala illegal wa. O tawa, ibalik dong. Salamat po, isang mabilis lang po ito. Pagka sinabi pong unusual, hindi pangkaraniwan, hindi po ba? Yes. Kapag sinabing suspicious, ibig sabihin kahinahinala. Apa, sir. Wala po kayong nakitang kahinahinala, hindi po ba? Wala naman po. Opo, ibig sabihin hindi po illegal. Wala naman. Ang ano lang po kasi namin is yun sa check and cash. Opo, ibig sabihin wala pong illegal. Wala po. Kayo nakita. Okay, maraming salamat po sa prosecution naman po ako. Ginoong prosecutor, pangkaraniwan po ba ang confidential fund? Okay. Sige, post dong. Arin ta mahigala kay nahuman naman to nga area mga kaigalaan.